komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natundan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugin nga salamat. Palay-aralan sa radyo. School on the Air program ng Department of Agriculture. Anong nangyari sa asawa ni Ima na si Gibo? Bigla na lang siyang nahilo habang nag-i-spray ng lason sa palayan. Hindi naman daw siya lasing, hindi rin gutom. Nag-aalala naman si Pidol. Duda niya ay hindi na epektibo ang paborito niyang lason na kanyang ibinobomba laban sa mga peste. Ano kaya ang sanhi ng kanilang pagkabalisa? Tunghaya ng malaman. Anong nangyari sa forever kong si Gibo? Nahihilo, nagsusuka, sinisikmura at nanlalabo ang kanyang paningin. Nag-i-spray lang naman siya ng lason sa bukid kanina. O Gibo, napano ka? Kaliwat kanan kung ako'y magbomba ng pamatay peste pero walang nangyayari. Parang nasanay na ang mga peste. Manhid na at wala nang epekto ang lason sa mga lintak na ito. Ima, maaaring unti-unting nalalaso ng asawa mong si Gibo sanhi ng pestisidyo. Baka kasi wala siyang damit pananggalang nung nag-spray siya. O kaya, mali ang kanyang paraan ng pagbomba ng pestisidyo. Mali? May tama pa bang paraan ng pagbomba? Ang alam namin ay basta na lang ini-spray yon. Ikaw naman, Pidol, kailangan ay pinag-iiba-iba mo rin ang pestisidyong ginagamit. Hindi pwedeng paulit-ulit din. Ay, akala ko kailangang loyal sa pestisidyo eh. Mali pala ako. Lesson 11. Ligtas at mabisang paggamit ng pestisidyo. Maiiwasan ang paggamit ng pestisidyo sa palayan at KSP na nakakapit sa pestisidyo, mainam na malaman ang ligtas at mabisang pagbomba nito nang masigurong malabanan ng peste sa palayan habang protektado pa rin ang sarili at kapaligiran. Laging ibaon sa isip ang pestisidyo'y lason, hindi gamot. Makakasama natin ngayon si Edwin C. Martin, Crop Protection Expert mula sa PhilRice. Sir Edwin, karaniwan kasi sa magsasaka ay bumibili na kaagad ng lason kapag nakakita na sila ng peste sa kanilang palayan. Ang tanong po ay, kailan po ba dapat gumamit ng pestisidyo ang mga magsasaka? Maganda po ang inyong katanungan, Mang Fred. At sa lahat po ng mga tagapakinig, magandang araw po. Una po, ang pestisidyo ay ginagamit lamang kung ang lahat ng mga kultural na pamamaraan ay nagamit na at hindi na naging epektibo para sa mga peste at kung ang mga ito ay patuloy pa rin na dumarami sa ating palayan. Kaya upang mapigilan ang mga mapinsalang epekto ng mga peste sa palayan, ay dapat gumamit na ng pestisidyo. Subalit, atin pong tandaan na ang paggamit ng pestisidyo ay dapat pinakahuling option lamang para masugpo ang mga peste sa ating palayan. Yun, nabanggit nyo po yung epektibo. Ano-ano po ba ang dapat sundin ng masigurong epektibo ang paggamit ng mga pestisidyo? Upang masiguro po ang epektibo at ligtas ang mga gamit natin na pestisidyo, gumamit lamang po ng mga pestisidyong rehistrado ng Fertilizer and Pesticide Authority o FPA mula po sa mga lisensyadong tindahan. Huwag nating tangkilikin ang mga smuggled, mga peke at illegal na mga pestisidyo kahit na mga ito ay mas mura at ang iba ay may magandang botelya, bag at etiketa. Ang mga ito hindi dumaan sa pagsusuri ng FPA kahit maaaring hindi ito mabisa para sa ating pananim at delikado pa sa ating kalusugan. Ang paggamit ng chemical na pestisidyo ay dapat gawin sa tamang pamamaraan at oras o panahon.
Ang uri ng gagamiting chemical na pestisidyo ay kinakailangang naangkop sa klase ng pesting paggagamitan nito. Halimbawa, para sa pesting insekto, gumamit ng insecticide. Sa amag, fungicide. At sa mga damo, herbicides. Sundin po natin ang rekomendasyon sa etiketa ng pestisidyo at siguraduhin tama ang timpla ng chemical at dalas ng pagbobomba. Ayun, so sabi nga po nila, ang pestisidyo ay hindi gamot. Kasi ang sabi po ng mga magsasaka, gamot. Ano po ba ang masamang epekto ng maling paggamit ng pestisidyo? Ang maling paggamit po ng pestisidyo ay nakakapinsala sa tao, hindi lamang sa pagkain nito, kundi pati na rin sa paglanghap nito. O di kaya, kapag ang malaking bilang nito ay tumugos sa ating balat. Maaari din itong makasama sa iba pang organismo tulad ng ibon, isda at mga kaibigang kulisap. Ang maling paggamit ng pestisidyo ay nakakaapekto din po sa ating tubig, lupa at ibang papang parte ng ating kalikasan o kapaligiran. Ayun, so nalaman po natin na hindi pala basta-basta ang paggamit ng pestisidyo. Sir Edwin, tama po ba na ang mga peste ay nasasanay din sa iisang klase ng lason? At hindi na ito iniinda? Paano po yun nangyayari? Tama po iyon. Ang mga peste po ay nakakabuo ng resistensya laban sa pestisidyo kung ito ay paulit-ulit na ginagamit laban sa kanila. Ang iba po ay mamamatay kasama ang mga kaibigang kulisap at ang iba naman ay mabubuhay at ang mga magiging anak nila ay magmamana ng katangian na iyon. Kaya po dapat ay limitahan lang natin ang paggamit ng pestisidyo at dapat po mag-iiba-iba din tayo ng pestisidyo na gagamitin sa kada pagbobomba natin. Ganon po pala. So ano-ano naman po ang mga paraan ng pag-iingat sa paggamit ng pestisidyo o lason bago, habang at pagkatapos ng pagbobomba? Bago po magbomba, dapat basahin, intindihin at sundin ang mga nakasulat sa label. Sundin ang mga rekomendasyong dosis ng pestisidyo. Pangalawa, suriin po natin kung may depekto ang sprayer. Huwag bubugahan ang baradong nozzle. Kung ito po ay may sira, ayusin bago gamitin. Kapag naman po maghahalo ng pestisidyo bago magbomba, gawin ito ng malayo sa mga bata at alagang hayop. Gamitin lang po ang mga instrumentong nakatalaga sa pagsusukat at pagtitimbang sa produkto tulad ng pesticide measuring scoop. Huwag gumamit ng mga lumang food container at kutsara. Gumamit din po ng mga angkop na kasuotang pangangalaga o ito po yung tinatawag na PPE. Habang nagbobomba naman po, mag-ingat sa pag-i-spray para sa pansariling kaligtasan. Iwasan ang kontaminasyon sa balat at damit. Huwag po mag-spray kapag malakas ang hangin at mag-spray sa direksyong hihipa ng hangin ang pestisidyo palayo sa iyo. Mag-spray sa malamig na bahagi ng paghapon o itigil din po ang aplikasyon kung barado ang mga nozzle o may tagas ang kagamitan. At ang pinaka-importante po, huwag kumain, uminom o manigarilyo habang nag-i-spray. At huwag po nga hawakan ang mukha gamit ang kontaminadong kamay. Pagkatapos naman po magbomba, ugaliin po nating linisin at hugasang mabuti ang sprayer at lahat ng mga kasangkapang ginamit. Labhan at hugasang mabuti ang lahat ng kasuotan. Ito ay ibukod sa iba pang baro at labada. Linisin din po ang sarili matapos magbomba at laging takpan ang mga pestisidyo sa lugar na maaring may ikandado at di maabot ng mga bata o alagang hayop. Ayun, yan po yung mga karaniwan na pinagwawalang bahala ng aming nakikitang magsasaka. So paano naman po natin mailalarawan kung paano po yung mga sintomas ng pagkalason na sa mga pestisidyo? Ang mga sintomas po ng pagkalason sa pestisidyo ay maaaring banayad, bahagyang matindi o malubha ayon sa pestisidyo at sa dami ng nasipsip ng ating katawan. Ang sumusunod po ay palatandaan at sintomas ng pagkalason ng pestisidyo tulad po ng pananakit ng ulo, labis na pamamawis, kapaguran, pagduduwal o pagsusuka, pananakit ng sikmura, pagkirot ng mga kalamnan. Ang mga malubhang sintomas naman po ay maaaring pagkawalan ng malay o pangumbulsyon. Kapag ang biktima ay nakaranas na po ng mga ganitong sintomas, panatilihin po natin siyang kalmado at dalhin po natin agad sa pinakamalapit na ospital. Ayun, so delikado po pala na malanghap ng mga magsasaka yung lason. So nabanggit nyo po kanina yung PPE. Ano po ba yung mga tamang pananamit kung gagamit ng pestisidyo sa palayan? Ang tamang pananamit po kung gagamit ng pesticide sa palayan ay ang pagsusuot ng 1 piraso o 2 pirasong overalls
na mas mainam kung gawa sa bulak. Maaaring ihalili ang kamisetang may mahabang manggas at pantalon. Siguraduhin po natin kasya ito at ang lahat ng zipper at botones ay maayos. Ang sobrerong gagamitin po ay dapat gawa sa material na sapat ang bigat para maiwasan ang mga pestisidyo na makaabot sa follicles ng ating buhok. Tiyaking tama ang sukat nito at natatakpan ang noo. Ang mga bota po ay dapat matibay hanggang gitna ng binti at magsuot ng pantalon sa ibabaw ng mga bota upang hindi makapasok sa loob ng bota ang anumang tatagas na pestisidyo. Ang guwantes po ay dapat isuot sa ibabaw ng manggas ng kamiseta. Ayan, napaka-importante po pala na malaman po natin yung pamamaraan at rekomendasyon sa tamang paggamit ng pestisidyo. Sir Edwin, baka may mga mensahe pa po kayo sa ating mga tagapakinig, lalo na po sa mga magsasaka po natin. Ang masasabi ko lang po sa ating pong mga tagapakinig ay ang mga pesticidyong chemical po ay praktikal na solusyon sa pagpuksa ng mga peste na sakit at ng mga tanim. Pero dapat po nating tandaan na ang paggamit ng pestisidyo ay ang pinakahuling opsyon lamang. Ang labis at diwas ng paggamit ng mga ito ay nakakapinsala sa kalusugan ng tao at pati na rin sa kalikasan. Kung kailangan na talagang gumamit ng pestisidyo, siguraduhin po nating basahin ang mga paalala na nakasulat sa likod ng lalagyan o etiketa ng lason. Mainam na tama ang pagkakatimpla nang masigurong hindi masobrahan ang palay at hindi rin malabnaw o matabang. Maigi rin pong magpalit-palit ng mga lason na gagamitin nang hindi masanay at magkaresistensya ang mga peste. Mag-obserba po ng tamang personal na pangangalaga sa kalusugan at ugaliin ang tamang pag-aalaga at maintenance ng spraying equipment. Manigura po tayo sa sarili sa paggamit ng angkop na PPE o yung po tinatawag na personal protective equipment. Kailangan na talagang gumamit ng pestisidyo, siguraduhin basahin ang mga paalala na nakasulat sa likod ng lalagyan o etiketa ng lason. Mainam na tama ang pagkakatimpla nang masigurong hindi masobrahan ng palay at hindi rin naman malabnaw o matabang. Tandaan, ang paggamit ng pestisidyo ay pinakahuling opsyon lamang. Bantayan at pangalagaan ng mga kaibigang kulisap upang sila ang maging kaagapay sa pag-aalaga sa palay. Maigi ring pagpapalit-palitin ang mga lason na gagamitin nang hindi masanay at magkaresistensya ang mga peste. Kapag nasanay sila, ay wala ng epekto ang pestisidyong dapat ay pumapatay o lumulumpo sa kanila, maski gaano kabagsik ang pagkakatimpla. Pangalagaan din natin ang ating sarili at kapaligiran sa tuwing gagamit ng pestisidyo. Palay Tanong. Tama o mali? Sakaling hindi na maiiwasan ang paggamit ng pestisidyo, ipinapayong pagpalit-palitin ang mga lason na gagamitin nang hindi masanay at magkaresistensya ang mga peste. Sagot: tama. Palay Kaalaman. Bigyan ng asukal o puti ng itlog ang pasyenteng nakararanas ng bahagyang pagkalason. Kung matindi, magpatingin agad sa doktor. Napagod si Sentong sa pagtatanggal ng damo at halo sa kanyang palayan. Habang nagpapahinga, ay napapanaginipan ni Sentong. Nakausap niya ang kanyang pinakamamahal na palay. Gusto ko ako lang! Ayaw ko ng kaagaw! Galit ako sa pasaway! Ayaw ko na may halo! Kung mahal mo ang palay mo, itumba mo dapat ang mga halo at damo! Ikaw lang naman talaga, palay ko. Sigurado ka? Oo naman. Hay naku, Sendong! Huwag ka ngang mambola! Kitang-kita ko yung sinademida mo. Nakikiagaw sila sa mga dapat na sa akin lamang. Hindi mo naman inaalis lahat ng halo at damo. Hindi lang yan. Namamayagpag pa rin yan si Mariang Halo. Ibang variety ng palay yan eh. Di ko siya kauri. Bakit siya andito?
Kaya ako nanghihina at di lumalaki na maayos dahil ang dami kong kaagos sa pagkuha ng pagkain at tubig na dapat ay akin lamang. Kulang talaga sendong ang mga nakukuha kong pagkain. Kulang ang malasakit mo sa akin. Huwag kang manghina, palay ko. O hindi! Lesson 12. Pamamahala ng damo at halo. Aabot sa 90% ng inaasahang ani ang maaaring mawala kung mapabayaan ang mga damo. Ibig sabihin, 10 kaban na lamang ang pagtsitsaga ang ani sa halip na 100 sako kada ektarya kung minalas-malas ka. Bukod sa damo, malaking kabawasan din sa ani ang mga halo sa palayan, tulad ng ibang variety ng palay bukod sa sadyang nakatanim na palay. Lalo kung naiiba masyado ang mga katangian nito. Ang damo ay itinuturing din na peste sa palayan. Para talakayin ang usapang damo at halo, makakasama natin ngayon si Ginoong Dindo King M. Donaire, Weed Management Expert mula sa Philrice. Sir Dindo, karamihan po kasi ng magsasaka ay binabaliwala ang mga damo sa kanilang palayan. Ano nga ba ang negatibong epekto sa palayan kapag madaming damo o halo sa palayan? Mang Fred, unang-una sa lahat ay batiin ko muna ang ating mga tagapakinig. Magandang araw po sa ating lahat. Sa unang tanong po ay ano ang mga negatibong epekto ng mga damo sa ating mga palay kapag sila ay nandun na? Okay. Unang-una kapag marami pong masyadong damo sa ating bukid, mula po sa bata pa ang ating palay hanggang tumanda po ating palay at hayaan lang po natin silang tumubo, ito po ay maaring magdudulot ng pagbaba ng ani ng ating mga palay na hanggang 90% dahil po sa kompetisyon nito sa sustansya, sikat ng araw at tubig. 90% po ibig sabihin po kung sa isang hektarya tayo po ay aani ng 100 na sako, 90% po doon ay pwede pong mawala sa ating ani. Ibig sabihin 10 na lang pong maiiwan. Damo pa lang po yun. Pangalawa ay ang negatibong epekto ng mga damo ay nangapagpababa sila ng halaga at kalidad ng ating mga inaning palay dahil sa kontaminasyon ng kanilang mga buto. Pangatlo, sila po ay nagsisilbing pugaran ng iba't ibang uri ng sakit, insekto, daga at iba pang peste sa palay. Pang-apat ay pwedeng pag marami masyado ang damo, sila ay pwedeng makakadagdag sa oras natin at gastos sa hinang pagpapadamo o pagbobomba ng herbicidio sa ating palayan. So napakalaki po pala ang mawawala sa ani ng magsasaka kung pinabayaan ng damo sa palayan. Ano-ano po ba ang dapat isagawa para maiwasan ang damo o kaya halo sa palayan? Okay. Gumamit ng mga malinis at may mataas na kalidad na binhi upang tayo po ang ating mga magsasakay makakaiwas sa kontaminasyon at pagkakaroon ng mga buto ng mga damo sa ating bukid. So isama na rin po siguro natin yung tamang paghahanda ng lupa, tama po ba sir? Maaari din po nating isama yon. Pero ang pinakaunang depensa po talaga natin para makaiwas tayo sa kontaminasyon ng mga buto ng damo ay ang paggamit po talaga ng malinis at di kalidad na binhi na akma sa ating lugar. Kailan po ba sinasabi na pinakamapaminsala ang mga damo sa palayan? Okay. Ang mga damo, kung maraming damo sa ating bukid, ay magiging mapaminsala sila mula po sa ating pagtatanim, sa unang araw na ating pagtatanim hanggang 40 dias o 40 araw, 40 days mula po sa transplanting hanggang sa direct seeding po ng ating mga palay. Ito po kasi ang edad o yugto ng mga palay na vulnerable. Ibig sabihin mahina sila magipagkompetisyon sa ating mga damo. Ang palay po natin ay nag-iisa, samantalang yung ating mga damo ay marami po sila at iba-ibang klase po yan. Dapat po pala sa unang yugto ay nakontrol na ang mga damo. Tama ka dyan, Mang Fred. Pero kung buntis na po ang palay, maaari po bang mag-spray ng kontradamo sa palayan? Unang-una, Mang Fred, ang ating mga kasaka, unang-una ay tingnan muna natin ang ating bukid kung marami bang damo. Kung meron namang damo, ay suriin po muna natin kung gaano sila kadami. Baka naman pa isa-isa lang.
baka pwedeng bunutin na lang po natin. O di kaya hayaan na lang po natin kung sila naman po ay maliliit lang. So hindi po kailangan na mag-apply agad tayo ng ating mga pandamo. At saka itong edad na rin po na ito, yung pagbubuntis, ay delikado na rin po ito. Parang tao po din po ito. No, delikado na po ito na mag-spray ng ating pandamo dahil maaari pong maapektuhan yung ating nagbubuntis na palay. Ayun, so hindi na po nire-rekomenda kapag buntis na yung ating mga palay. Punta naman tayo sa mga halo sa palayan. Ano-ano po ba ang mga palatandaan na may halo ang ating mga palay? Unang-unang palatandaan po natin sa ating palayan kapag may mga halo ay makikita po natin directly, visually, na ang ating mga palay ay meron pong makikita natin mga matatangkad. Naiiba yung kanilang kulay. Naiiba yung mga suwi. Dami ng suwi. Meron yung iba na kukunti. Meron yung masyadong madami. Pinakamadali po talaga makita ay yung height o tangkad ng naiibang palay o mga naiibang damo. Kulay ng dahon, anggulo ng pinakahuling dahon o flag leaf, at saka yung kanilang bunga mismo, yung grain. Yung iba ay may sungot. At yung sungot pa ay merong kulay. Karamihan sa kanila ay pula. Sir Dindo, ano-ano po ang marirekomenda ninyo para sa pagtatanggal ng damo at halo sa palayan? Paano po ba natin sila pamamahalaan? Okay, unang-una ulitin ko po ang pamamahala po natin ng ating damo ay unang-una gumamit po tayo ng dekalidad na binhi. Ang dekalidad na binhi, ulitin ko po, or with quality na binhi ay makakatulong po ito na mabawasan ang pagkakaroon o pagdami ng mga damo sa bukid. Ang dekalidad na binhi ay makakaasa tayo na malinis, walang halo, uniform at marami ang tutubo. Ito ang pinakaunang depensa nating pagdating sa pag-iwas ng mga damo. Pangalawa ay siguraduhin po natin na matipuno at mabulas ang mga itatanim nating mga palay. Ito ay upang madaling lumaki at makakatulong na makipagsabayan sa mga tumutubong damo. Pangatlo ay linisan po natin mga pilapil. Pangapat ay ugaliin po natin ang good land preparation o magandang paghahanda. Alam niyo po mga kasaka ay ang araruhin at patagin ng maayos ang lupa sa bukid. Huwag po nating hayaan na may mga nakaumbok na lupa dahil ito po ang tutubuan ng mga damo. Panglima ay practice po natin ang good water management. Dapat po ito po ay may karelasyon po sa good land preparation. Okay, kaakibat nito ang good land preparation at ang bukid na may maayos na level ng tubig ay nakakatulong din po na maiwasan ang pagtubo ng damo. Pwede rin po tayong gumamit ng mano-manong pamamaraan. Ibig sabihin, gamitin po natin ang ating mga kamay o pangbunutin. Itapon po natin ang ating mga damo doon sa mga gilid. Patayin po natin. Pwede rin po tayong gumamit ng mga mechanical na pamamaraan tulad ng paggamit ng rotary breeder. Pwede rin po nating i-enhance. Gamitin po ang ating mga biological control. Halimbawa, asola. Ito po ang mga asola. Ito po ay isang uri ng halaman. Berde na dumadami po pag may tubig at sila po ay nakakatulong upang maiwasan yung pagtubo ng ibang mga damo. At ang pinakahuli po ay ang nirekomenda ko kapag hindi na po kaya ng ibang mga control methods, yung mga una kong nabanggit, ay ang paggamit na po talaga ng herbisidyo o yung pamatay damo. Yun, so napakarami po na kaalaman ng aming natutunan. Sir Dindo, baka po may mga mensahe pa po kayo sa ating mga tagapakinig, lalo po sa ating mga kababayang magsasaka. Sa ating pong mga kasaka, sa tuwing tayo po ay may planong magtatanim na ng palay, ugaliin po natin ang unang pagpili ng ating mga maganda at may dekalidad na binhi. At ugaliin po natin na practicein po ang mga control para po sa ating mga damo mula po sa paggamit ng binhi hanggang sa mga mechanical na pamaraan, mga mano-mano pamaraan hanggang sa paggamit po ng pestisidyo. Importante talagang walang damo o halo ang ating palayan, lalo kung pangbinhi ang ating tanim. Kaya naman, mainam na ihanda at linangin ang palayan ng 30 araw.
Gumamit ng malinis at dekalidad na binhi. Panatilihin ang kalinisan sa bukid, maging sa punlaan, kanal, pilapil at mga gamit sa bukid. 3 hanggang 4 na araw pagkalipat tanim ay maglagay na ng pamatay damo o yung pre-emergence herbicide. 15 araw naman pagkalipat tanim ay magbomba na ng post-emergence herbicide. Kung may nakalusot pa ring mga damo, maaaring bunutin ng mga natitira pang damo o kaya ay gumamit ng mechanical weeder. Samantala, bunutin na agad ang mga palay na wala sa linya 20 araw matapos maglipat tanim. Alisin din ang mga palay na ibang-iba sa karamihan ang kulay ng puno. Tanggalin din ang mga palay na napakaaga o sobrang huling sumapaw. Ang mga palay na naiiba ang tingkad ng pagkaluntian ng dahon ay booking din na ang mga ito ay halo. Ang di pangkaraniwang taas ng palay, hitsura ng pagdadahon, postura ng huling dahon, haba at lapad ng butil, at sungot sa butil ay palatandaan na sila ay halo sa palayan. Off-type ang tawag sa mga palay na ito. Palay Tanong. Tama o mali? Aabot sa 90% ng inaasahang ani ang maaaring mawala kung mapabayaan ang mga damo. Sagot, tama. Palay kaalaman. Alam mo bang ang pangalang Ana ay palay ang ibig sabihin? Sa salitang Sanskrit, sa dakong India, Ana ang tawag sa rice. Para sa karagdagang impormasyon sa pagpapalayan, mag-text o tumawag sa DA PhilRice Text Center bilang 0917-111-7423. I-like din ang DA PhilRice at Department of Agriculture Facebook pages nang updated ka sa usaping pagpapalayan. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,